Hey guys! Kenny here and welcome back. I am back again with another brow tutorial kasi meron akong bagong na-discover. And since super affordable niya and effective talaga, sabi ko gusto kong gawa ng video para ma-share ko din sa inyo. Actually, hindi naman na bago to kasi may mga nakita na akong YouTubers na gumagamit nito, especially sa international, but local, parang isa pa lang yung nakita ko. And sa kanya ko to actually na-discover, kay Jorella. Kasi palagi niya ginagamit tong product na to, and yung product na tinutukoy ko sa video na to is itong GOT2B na water-resistant spiking glue. Kung hindi ako nagkakamali, this one first kong napanood sa IG stories ni Jorella, and noong una akala ko itong product na to is sa US lang available, pero hindi pala. For some reasons, bigla na lang itong lumabas sa homepage ko sa Lazada, and when I saw this and yung price, automatically chinek out ko agad siya. I got this one for only 99 pesos, I believe, kasi naka-sale yung seller, but sad to say, parang nag-sold out na yung pinagbilhan ko. In-IG story ko din kasi ito no, sinubukan ko siya and pinakita ko, tapos sinama ko yung link. Then after a few minutes, nag-sold out agad. But don't worry, because may mga nakita naman akong seller nito na affordable lang din, kaya ililink ko na lang so that meron kayong source. Yung ibang seller kasi nito nakita ko guys, parang 200 plus yung benta nila, but yung nakita ko is around 129 pesos. Yung bago ha, pero yung una nga, 99 pesos lang, kaya lang sayang nag-sold out na. Tsaka imagine ha, this one, again, nabili ko siya ng less than 100. It contains 50 ml. So kung sa kilay nyo lang siya gagamitan, probably aabot to sa inyo ng taon. Kung hindi siya matutuyo But ayun nga, diba? Sobrang affordable niya kasi ang daming laman. So ayun guys, today sa video na to, ipapakita ko yung demo kung paano gamitin to, and also parang ano na din, kilay tutorial. But don't worry, because sa video na to guys, sa brow tutorial na gagawin ko, hindi na brow pomade yung ipang-drawing natin ng kilay. Meron pa kasi akong isang favorite na product, and that is from Strokes, and ito yung gagamitin ko so that you also have an idea kung paano mag-work tong product nila na to. But same sa previous brow tutorial na ginawa ko guys, dito din sa isang to, dalawang product lang yung gagamitin natin. This one and yung pang-drawing ng kilay. Tatlo yung total of products na gagamitin natin sa video na to, and yung first one nga is from GOT2B, and this one is yung kanilang water-resistant spiking glue. The next product that we need is this one. This is from Strokes Beauty Lab, and yung tawag sa kanya is Microblade Pen Perfector, and yung shade na gamit ko dito is Graphite. Ganito siya once you open it, for those of you na hindi familiar. So basically, para siyang eyeliner but for brows. And yung tip nito is made of bristles. And of course, yung final na kailangan natin is a tool. And yung gagamitin ko sa video na to is itong aking disposable spoolie from Nippon. And also, hindi naman kailangan disposable yung spoolie na gamit nyo guys, especially kung for personal use. Kung anong spoolie yung meron kayo, like for example, yung meron kasamang pangkilay na brush sa isang end, okay na yun as long as malinis siya. But of course, for those of you na nagka-clients or kaya nagme-makeup ng ibang tao, mas okay sana kung disposable like this para mas hygienic siya. Mag-start na tayo magkilay guys. And of course, yung first natin gagawin is kukunin natin yung GOT2B na spiking glue. And with this one, what I do guys is naglalagay lang ako ng konting amount sa bristles ng spoolie. Mga ganitong amount lang. And actually, yung steps dito or way ng paggawa is same lang naman sa brow soap. So, first thing that you need to do is of course, i-brush sa kilay yung product. Tapos ayan, ipwesto nyo lang siya sa kung paano yung tubo ng buhok. And actually, when you first do this, mapapansin nyo na medyo wet pa yung product. But after a few seconds, natutuyo din naman siya, kaya okay lang yan. And kahit may excess, mabilis namang linisin. But ayun nga, since this one nagsaset siya, I highly recommend na medyo bilisan nyo yung pag-work or pag-set ng kilay. That way, hindi kayo mahirapan. And again, sa akin guys, ang ginagawa ko is sinusundan ko lang kung paano yung tubo ng buhok because I feel like mas natural siyang tingnan and mas maganda. Tapos sinisigurado ko lang talaga na pinepress kong mabuti yung hair sa skin para talagang flat siya and hindi mag-move. And unti-unti ko na nafe-feel guys na medyo nagiging thicker na yung consistency niya because nagsaset na siya sa kilay, and as you can see, ayan namumuti na. But kitang-kita nyo naman diba, nawo-work ko pa siya in a way and nalalagay ko pa sa position na gusto ko, which is great. Kaya kayang-kaya nyo talaga ma-perfect yung brows with this one. Using a wipe, ang gagawin ko naman this time is lilinisin ko yung edges kasi diba may mga natirang product. So para mas malinis siya and mamaya kapag nag-foundation tayo, hindi mag-stick, I suggest na linisin nyo yung corners or yung edges ng kilay using a ganito, ano ba tawag dito? Wipes. Para lang sigurado talaga na malinis and maayos yung magiging finish ng makeup nyo and ng kilay, diba? Ang gawin naman natin this time is i-fill in na natin yung kilay because as you can see, dito sa part na to, bitin yung kilay ko, tapos may mga areas na sparse and walang buhok. And para ma-achieve yun, yung gagamitin ko is from Strokes Beauty. And yung tawag dito nga is Microblade Pen Perfector, and yung shade na to is Graphite. And sobrang quick lang ng part na to kasi ang gagawin lang naman natin is magdodrawing tayo ng maliliit na buhok using this product.
And dito sa part na to guys, you have to be careful, dapat light-handed because kung hindi makatotohanan yung itsura ng kilay. So, mas okay talaga kung sobrang light lang and unti-unti. Ayun guys, practicein yung maging light-handed kapag ganito yung gagamitin because kapag nagkamali din kayo, medyo mahirap na siyang ayusin eh. But anyway, dito din sa front, maglalagay ako ng konti. And here you have it guys. This is the before and after of my brows after natin gamitin tong dalawang product na to. And as you can see, if i-compare natin yung before and after, sobrang huge ng difference kasi etong meron ng product, sobrang full din yan tingnan and parang ang youthful. Unlike this one, di ba? Sobrang parang ang daming kulang. And look at this guys. Kahit kiskisin ko yung kilay ko, kahit madiin, ayan hindi na siya nagmo-move. As in talagang stay put na siya buong araw, ganyan na siya. And that is the reason kung bakit naisipan kong gawa ng video yung product because I feel like talagang makakatulong especially for those of you na everyday nagkikilay. And again, etong GOT2B is water resistant kaya you don't need to worry kasi mabasa man kayo or maulanan, okay pa din yung kilay nyo at the end of the day. And hindi nga pala siya malagkit, I forgot to mention. So yeah, that's it guys. So for me, kung papipiliin nyo ako between this one and brow soap, definitely ito yung pipiliin ko. And yung reason kung bakit is because yung brow soap kasi maganda naman siya for everyday. It does the job. But yung isa kasi sa problem kapag ka brow soap yung gamit is that hindi siya pwedeng mabasa. Kasi nga diba yung ginagamit natin para matunaw siya or magamit is water. And what will happen is kapag ka nag-set na siya and nabasa, babagsak ulit. Unlike this one, since hindi naman siya water-based, wala naman nakasulat dito, sigurado talaga kayo na maglalast siya buong araw and talagang iho-hold niya yung kilay all throughout the day. Tsaka yung presyo din kasi nito, diba? Sobrang similar lang naman or close sa mga nabibiling brow soap sa Shopee and Lazada. Kasi diba yung range ng presyo ng brow soap, if I'm not mistaken, is around 100 to 120 pesos lang din. And syempre, diba, kapag bumili naman tayo ng kahit anong bagay, yung pinipili natin is yung something na maglalast. Yung magagamit natin buong araw. And also yung hassle-free, kapag ginamit nyo siya parang hindi kayo mag-iisip na baka mag-fade, masira, or kaya mawala kagad yung effect. And kung yun yung mga hinahanap yung characteristic ng brow product, eto guys, I highly recommend this one. Check nyo na lang sa description box yung source or links kung saan pwedeng mabili to because hahanapin ko yung mga pinakamurang makikita ko. I will try my best na maghanap ng maraming link so that if ever na mag-sold out yung isa at least, meron kayong ibang option. And ayun lamang po. I hope na nag-enjoy kayo sa video natin today and syempre sana din nakatulong siya, especially for those of you na medyo hindi marunong magkilay or kung naghahanap kayo ng pangkilay na talagang pangmalakasan. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe and I hope to see all of you again on my next one.